Itan ang kuan oy, way sudan. Tuhan kabuhan ko kaunon o ano butan. Asa ko ngitag utan ay no. Di na ko gusto kauno kaning baboy. Mga isda utan ako ah. Nama di kamunggay di ay. Timing ni. Kapon na ko utan ni. Duha ka kuan, punuan. Taya nang naman ay tawag hinihindo ng kuan kung punuan sa kamunggay dahil maglisod ko kuha mo. Taya ay gutom sa kusudan. Kaantos na kong suwag asin na di eh. Wapon ko. Arak na gawin. Iya. Kuha mo sa kayo. Uy, hindi, tigpuag mo kayo. No.